Natapos na naman ang isang oras ng impormasyon at kasiyahan, pero bago tayo tuluyang magpaalam, muli tayong magbigay ng inspirasyon at dagdag kaalaman sa pamamagitan ng ating Words of Wisdom segment. So, Jana, ano ang ating wow for today? Yes, Delmar, ang ating wow for today ay ang negatibong tao ay nakakakita ng problema sa bawat pagkakataon. Ang positibong tao naman ay nakikita ang pagkakataon sa bawat problema. Ayan, diba? So, parang the other way around lang, kung babalik na rin mo lang yan, mag-iiba talaga yung meaning, diba? Napakaganda ng ating Words of Wisdom. Yes, marami kasing mga negative na tao na parang lagi na lang nakikita ang problema sa bawat bagay, which is hindi naman talaga healthy, diba? Kasi alam mo, sa totoo lang, ang negativity sa buhay dapat nating itigil yan kasi lalo lang mag-a-attract ng kamalasan. Napapansin ko yun mapa-work man yan, mapa sa family man, or kahit sa friendship. Kaya kailangan na always be positive. Kasi talagang doon mo makikita yung mga parang opportunities or yung mga positivity mismo, lalapit yan ng pusa sa'yo. Ma-attract mo yun. Sa lahat naman ng aspeto ng buhay, kailangan maging positive ka talaga. If you have problems, ika nga nila, you should be strong enough to face it. I mean, focus on the solutions and not on the problem itself. Kasi pag negative ka, wala kang naiisip na magandang solutions ng isang bagay, diba? So if you are positive naman, lahat is feeling mo, meron kang magagawang something to recover from that negative thing na problema na tinatawag natin. So always positive. Bawal ang negastar. Yes, bawal ang negastar. Kasi talagang yun nga, totoo yan nangyayari din na kapag negative ka sa buhay mo, all the negativity will follow. Parang kumbaga you're just attracting all the negative vibes. So you have to be positive at all times. At yun lang, just smile and itatak mo sa puso mo na dapat maging positive ka, di ba? Tsaka ang disadvantage niyan, nakaka-absorb kasi ng yung mga kasambahay mo or yung mga katrabaho mo na malalapit din sa'yo pag negative ka, nagiging contagious ka sa kanila. So kung weak sila, na parang napapasama sila sa'yo na nagiging negative din. So always be positive, ika nga nila, para maging maganda ang working surroundings mo. Yes. Diba? At saka I've heard this one sa isang homily sa church na sinabi ni Father na na ang cross ay simbolo ng positivity. Wow. 'Di ba? Kasi ang cross ay parang plus sign. So parang positivity 'yon. The cross is there for us to be reminded that sa bawat pagkakataon na naaalala natin ng Diyos, isipin natin ang positivity. Kasi yung cross na mismo, positive sign, di ba? Yan pala yun. Ayun yun, oo. Di ba? Yung cross mismo, di ba? Para siyang plus sign na positive, di ba? Ayun. So, parang wow. Napaisip din ako doon sa sinabi ni Father. Ayan, at bago po kami tuluyang magpaalam, syempre nais po muna namin magpasalamat sa ating mga sponsors at sa mga taong tumulong para mabuo ang ating episode ngayon. Maraming salamat po sa Vegan Noodle House, sa Sweet and Spicy kay Papa Bong, kay Mama Weng, sa kanilang mga anak na sina Carla and Sam, kay Mr. Francis Flores and Hidden Garden, located at Barangay Bulala, Vegan City, sa Burnay Resto Grill, located at Pagburnayan, Vegan City, King Harry's Furniture for our set, Vegan Flower Shop, maraming salamat po, at sa Ihawan sa Kawayan kay Kuya Richard at Ate Gina, maraming salamat po. And thank you also kay Miss Angelica De La Cruz sa ating Celebrity Corner, to Mr. Jong Amores for this wonderful production design natin, kay Dr. Alfredo Ravena sa Ilocano Act segment natin kanina, to University of Northern Philippines, to Joyce Ann Belen, at nagpapasalamat din si Joyce Ann Belen sa June Encarnacion for her makeup, napakagandang makeup of course. And happy birthday to Miss Rachel King, yan! Happy Partner birthday! Natin. Yes, nakakamiss na si Ate Rachel. Kaya nga, I miss her so much. Ano yan, pupunta yan dito, babalik yan dahil alam ko namimiss niya tayo. Oo nga. Nung motorcade natin, oh yes. Diba? Nung last January, nandito rin siya, nakasama rin natin siya. So happy birthday partner. Happy birthday! Enjoy your special day. And to Warren Lo Tabuno also, and John Lloyd Barceliano, happy birthday to you guys. And of course, like us on our Facebook account, www.facebook.com/CoreTV10. And follow us on Twitter also, www.twitter.com/CoreTV10.
10 naman yan. Siyempre, sa akin din, sa mga friends ko, saka sa mga fans ko out there, you can follow me also sa aking Twitter account and of course sa aking Facebook account. Then just type Delmar Llanes. Yan. Yes, ako naman siguro hindi nyo na ma-add, pero I have a fan page. Just type in Christina Jana Sirato na nun. And please follow me on Twitter. It's CJ Haftay. Balak ko siyang palitan, pero sige na nga, mag-stick na lang ako. CJ Haftay na yan. Baka malito ng mga fans mo. Okay, oo nga. Ayan, so personal greetings na tayo. Yes. Ayan, I would like to say thank you very much to Javier family sa Hair VA Salon po. Maraming salamat. Mr. Alan Alvarina and Miss Marie for my hair and makeup. Ayan, maraming salamat. And, inaanyayahan po namin kayong lahat na pumunta sa Hair VA Salon because they have a promo that is extended until April. They have the perm winding. They have 40% discount on that. And sa hair color din, they also have 40% discount. And ang rebonding, any length po yan. Mapalong or short man yan. 2,000 pesos lang. So, kung feel ninyo magpa-straight ng buhok, pumunta na po kayo sa Hair VA Salon. And of course, I would like to say thank you kay Miss Joyce Ann Plana of Unstoppable Fashion Shop for my outfit today. Thank you so much. Sila po ay authorized dealers ng Aeropostale, Hollister, Abercrombie, Victoria's Secret, Bath and Body Works, and other imported goods. And of course, ang outfit ko po ngayon ay tomato. Ito po. Ayan, ang aking blazer, ang aking shorts, ang aking relo, tomato po lahat yan. Maraming salamat po. It is located at the second floor of Plaza Mestro, Vegan City. So, pumunta po kayo doon. At syempre, ang katabi po niyong shop, ang Bean Shoe Shop, na dealer din ng men, women, and kids shoes, and of course, Prescripto perfumes. And I would like to say hi and happy viewing kay Ms. Thelma Kinagon of Salindag, Jeronimo Antonio Singson, kay Mr. Ray Espejo of Booking, and kay Mr. Anthony Malfati na nanunood sa atin. At ito na naman ang aking pagkahaba-habang listahan. And bibilisan ko na. Hi kay Mia Kitoriano and ang mga classmates ko sa aking masteral classes. Kay Norja and Janet Nisperos, Ma'am Jonaline Rosal, Gemaline Raquel, Evelyn Reclusado Raquel, Joanna Victorio, Natalie Pablico, Masterland Computer Hardware. Hello sa mga buddies natin dyan. Kay Goni Lazo Quinola, DILG Officer of Cabugao, Florence and Sherry of eBay Silver Shop, kay Dante na staff ni Mayor Journey sa Kawayan, Jackie Sullivan of St. Joseph JTC, Ma'am Yolanda Rigunay, Sally of Dermo First, ang aking masahista, thank you so much. Marisa Agdepa, thank you so much para sa kanyang primer na binigay. Joy Rabot of Santa Catalina, Teresita Avila of National High School, Connie Anica, Samrio Tutar, Sheila Marie Ibay, Sherry Azurin, Bambi Concepcion, Lambert Cardenas, Raha Meda Palisok, Ken Loves Barbosa, Lyle Aidan Vidal, Hanilyn Nicolas, and Fe of Two Brothers, Miss Tanya Argel of Ice Princess, Jenny and Janice Baroga, Zenny Pulido, Krita May Orial, Norma Collado, Mari Fe, Benedict Torricer of ISCC, and Melvin Arce, Sheska Casino and Benjina Casino, and of course kay Miss Tata of Tupperware Brands, Island Souvenirs, Belinda Arde and Bernadette Arde of Derma First Facial and Body Center for my skincare, and of course Javier family, Dr. Joy Velasco, the teachers of Nagsangalan Elementary School, Ate Rica Jayan, Leilani Jane Go, and Sir D.V. Sabeliano, Ma'am Vicky Ku, Sir Chavit Singson, and Sir Franz Rancheas. Ayan, maraming salamat po. Now it's your turn, partner. Finally, tapos na. Finally, okay. Before anything else, I would like to invite everyone, lahat ng mga televiewers natin, to watch the Search for the Best Bodies Bikini Open on March 10, right? March 10 po sa Outbase Poolside sa may San Vicente, Ilocos Sur. So, that is owned and managed by Miss Kelly Requilman and her partner. So, mandun po kayo. March 10 po yan. Bikini Open po sa Outbase Poolside po natin. And I'd like to say hi and hello sa aking family, of course. My number one supporter, my beautiful mom na nagmana sa akin. Baliktad yata. Oo, baliktad din. No? Ikaw pinagmanahan. Hi mom, and to my brother and sisters, Deltan, Sheila, Marklin, Mylam, Inyol, and family, to Ryzen and Raven, and of course, kay Zoan, hello there. Sa lahat ng mga Kuta televiewers, mag-single televiewers, to Orban family, to Auntie Linda, Uncle Lawrence, and kids, and to Baby Nicole, hello. To all my friends, Happy Fit friends, yan, lahat po ng mga Happy Fit friends ko, hello there. All my Avon ladies friends also. Nandiyan pa rin sila syempre. To Serrano family, Tita Mayet, kung gusto nyo
bisita ng magandang spa dito sa Ilocos, syempre, try to visit Lanican Spa if you want to have the best pampering ever. Ang napaka-affordable ng mga services nila doon, kapatid. Try to visit that also. And to Denmark Curtain Shop also, and then managed by Tita Mayet Serrano and Danilo Serrano. To GC Amores Tailoring, owned and managed by Mr. and Mrs. Reynaldo Amores. To Marcia's Delicacy of Bantay, Ihawan sa Kawayan, Kuya Richard din natin, Gina, hello. And of course, UNT faculty, CBAA, Tita Flora Asuncion and Mayor Carlos Asuncion, and Mayor Jeremy Singson Golart of Kawayan. To Tita Aida, Tita Flora, Tita Vicky, Tita Gina, Tita Ching, and Tita Ruby, at lahat ng mga Metro Vegan Dance Sports Club members po natin, yung mga friends natin dyan, mga mommies natin na magaling mag-ballroom dancing. Wow, alam mo, gusto ko rin matuto mag-ballroom. Ay, kayang-kaya mo yan, kapatid. Napakasaya. Turuan mo ako. Oo naman, pag may time tayong dalawa, let's have a session. O, diba? Yeah, sure. At lahat ng mga masisipag at magagwapo, gwapo talaga, gwapo at makagandang DI, mga dance instructor natin, mga kaibigan natin. Hello. Hello. Nanonood sila ng Wake Up Ilocos, kapatid. Kasi every time na may ballroom kami, sabi niya, ay, napanood na naman kita. Pag-uusapan talaga yan eh, no? At ka na pala ngayon. Oo, alam niyo, maraming salamat po sa mga televiewers natin na patuloy pa rin nanonood sa amin dito sa Wake Up Ilocos. Asahan po ninyo na marami pa po kaming ihahandog ng mga magagandang episodes, kaya keep on watching. Palaki po ng palaki ang ating market ngayon dito sa ating show because ang dami-dami na po nating viewers. Yeah, marami na, from Ilocos Norte to Pangasinan. All over Yes, Region 1. Region 1. Yan. Okay. Andyan po nagtatapos ang ating show for today. Kaya tumutok ulit next week para sa panibago at exciting na episode na nag-iisang infotainment show sa buong Ilocania. Ito ang Wake Up Ilocos! Bye everyone! See you again next week! God bless! I love you all. What's the time? Such a crime, not a single word.